Kat dayta, the Battle of Armageddon, katapantay nga dagos iti pinaka-konteksto na ito'y na diretsyon nga adal. Kat sakbay nga kwa, ti Armageddon inyang gamin, Armageddon, kat may sa ito'y nga no, when it comes iti sasaw iti Bible, tay tangay iti may nga very familiar iti lubong. Diba? Dahil iti movie about Armageddon, dumangmang ng ta kasao, iti panunutan ka ang end of the world. Mabalin mo kiti. Kanya, dahil lang kami, isuti ay general na feuda, no, aday kinapasama, adating gera, adating kinginan, adating iti pirmi nga makadalangin ng kasama, iti asunda, kat ay dahil iti Armageddon siguro, kung na nakakasta. Although very famous iti lubong, even kada tayo nang naganda siguro, iti Bible, amoy mo ba nga once lang na nabanggit nila na sao? Armageddon, once lang daytoy nga masarakan iti Biblia, kat masarakan tayo dayta kas mabasa yun mo iti Revelation 16 verse 16. Kat in surat ko dito iti Ilocano kat English. Kat sige, basahin tayo magagamit iti Ilocano. 1, 2, 3, go! Kat manumungda, dagiti, ari, iti lugar, mawawagan, Armageddon, iti pagsasao at Hebrew. Pantayo iti English. And they assembled them at the place that in Hebrew is called Armageddon. I speak mine. Armageddon. Okay. Dahil nga iti portion iti Bible dito in Revelation chapter 16 nga, di ba mabasa tayo kami dyan 7 bowls, niya nga maibukbukbuk. Ibukbukbuk dakan, dahil ito ay masarakan tayo iti tengteng nga maibukbuk, dyan pangtendeng nga bowl in a way nga by the moment nga maibukbuk diya, pangtendeng kat mag-dry up when matyanan, as the term, matyanan iti river iti Euphrates, kas panangisagana, pakaisaganaan nga pagnaan dagiti ar-ari agapo ijay east. Nya, agapo ijay east. Isu nga, kunada nga di ba mga ganimot no, once kano nga nag-dry up, completely nga nag-dry up iti Euphrates, isu na itay yung mayan iti ako. Gapo gamin, taday tagamin nga river, isu iti mang divide, isu iti great divider nga yung nation iti east, ganiti quantity Israel. Kat once na matry dayta, nawaya nga pagnaan dagiti kunay iti Bible, kings of the east. Kat iti rayta nga verse, kunana, they assembled them at the place that in Hebrew is called Armageddon. Kat kas mabasa yung mo, dayta nga sao, Armageddon, Hebrew word. Di kaya't nga sawan, Har-Megiddo. Har-Megiddo, when nung kalagiti nga siyem-siyem po, mabasbasak magkanggabi na according iti research ko, tell Megiddo, kanti may sa meaning na Mountain of Megiddo. Pakasarakan na, ijay lugar iti Northern Israel. Nga, anyway, makita yung damdamang, daytoy nga Mountain Megiddo, napalibutan iti naglawa nga valley, ti mawawagan nga Jezreel Valley. Kadagiti nga tiyem-tiyem po iti Israel, it convert na nga iti agricultural area. Mamulmulaan, nung naglawa, flat maya jay lugar. Kat asigat na dayta nga Mountain of Megiddo, masarahan tayo jay. Ako malagay kami dyan may isa, so ako nga lista. Mount Sinai, Mount Carmel. Agi nasidag na dagita kat so dito yan, dirasutag mo. Nag-PowerPoint ang tapos makita tayo dyan lugar. Dayta iti Tel Megiddo with the Mount of Megiddo kadagiti nga panpanawan. Dayta nga basit nga dayta. Actually, iti awangan man nga Mount Megiddo, actually dayta kathaan nga natural nga mountain. Haan nga kasta nga Mount Sinai and Mount Carmel nga talaga nga naparaso nga mountain. Dayta actually, kunada about 21 meters iti height na. Haan nga natural, taday nga valley,
Jezreel Valley dayta. Kat nagbalin lang iso na kas basit ng mountain kasi di ta nga nagpatpatak dagdag iti tattao iti umuno na. Actually kunada about nuhanang agkamali 21 34 manungan nga sibilisasyon iti nagpatpatak dito nga layer by layer. Iso nga, mabaling nga first layer, flat pie lang. After that, within 4,000 years, within 4,000 years, manungan layer iti sibilisasyon iti nagpatpatak dito aging nga inot-inot nga nginmato. Nakasla nga basit nga mountain. Technically, haan po kanutay tama mountain. 21 meters lang iti height na iti surroundings namin dito flat valley. Dito makikita yung dito tuktok remains ijay last na ancient city when sibilisasyon na nagpatakder iti dito nga mini mountain. Mini mountain. Okay. Okay. Dito in terms of geography, makita tayo dahil wait, tututok lang na. Megiddo, Haifa kung parte lang tayo iti Israel. 30 kilometers malipod dyan kay ibidan na Haifa, masarakan ni Megiddo, ayan, dayta. Anyway, sublihan tayo dayta, nung makita tayo dayta, pagmaan na lagita. Kasi actually, iti dayta nga valley, nagpintas na yung pagsasabatan. Pagsasabatan, ruta, dahil nga pagpagnaundag iti na mga nasyon. Okay. Dahil kat Megiddo, dahil tayo iti Jerusalem, iti distansya na 100 kilometers. About 100 kilometers. Ngayon, within Israel, latak. At i-take note yun dahil ito yung Kidron Valley. Kidron Valley, iso nga may isa nga mawawagan ng nga the Valley of Jehoshaphat. Ang nagtataan kay Jerusalem kung Mount Olives, mo sa tayo ito'y damdama. Okay, aksubli tayo dyan, verse tayo. Ito'y nabasa tayo, iso nga highlight ang tayo ng word assembled, itinagdumagamit ng version ko na ng gathered. Then at the place called Armageddon. Isu nga tidamag ka na tayo, buwat ba iti mapasamak sa Jai Armageddon? Wenno haan. Kasi ti title tayo kung The Battle of Armageddon niya. Ka tidamag, buwat ba iti mapasamak sa Jai Armageddon? Base iti ito yung verse tayo. Gubat ka no. Isubay ti lokasyon iti gubat wenno haan. Sige, ako na lang, damagat na lang by hand. Diyan bang ibaga haan nga Armageddon ti lokasyon iti gubat, itayag na ti ima na. Diyan haan? Ala, awan. Diyan bang ibaga nga wen, iso. Ala, may spiritual conflict is a okay. Well. Sige, adat explanation. Ngam dyan mismo nga battle na exclude tayo pa dyan spiritual context. Iso ba? Ano answer tayo? Yes or no? Okay. Sige, ikwa tayo. Haan nga ijay Armageddon iti pakaisarakan ti gubat. Tidamag, mapasamang balat na ti gubat? Well, mapasamang balat na ti gubat. Haan nga ijay Armageddon. Takuna ng aludita, nuuray kalkalit tayo amin ng version iti Bible. Talaga ngay nga acceptable, gathered. Kasi siya kung first na research siya. Kasi talaga, the notion gamin, di ba, tsaka sila nga Battle of Armageddon, muna nga panunod na tayo kung ijay ti gubat. Actually, haan ka no? According to research ko, haan, isula ti
pagsasabatan dagiti kings and great armies of the east. Okay. Alright. Kan amo kadamdamagan niyo ti pagpagiyon at ayan na ngay gawin iti paggubatan. Yan? Pantay iti sumaron. Dayta. Pantayo dyan, libro iti Zechariah 14 verses 1 to 5. Kad mayan samad nga dahil mga ibasa iti Ilocano. Zechariah 14 verses 1 to 5. Sige, dyan nakasarang po iti Ilocano at pakibasa. Sa tatoy basa iti English. Sige, basahin tayo ano. Ito ay mga ikialaw ninyo ba? Ito ang magiging siyang sambo, magpipilinan, magpipilinan, at tulaan. Ano pa ang gana? Ang gana 5 ano. So, taon noong tuaan, nagpipilas na sunod ang negoso ito sa Jerusalem. Parang bubat, ili, maalan ko, nagiti balbalay, matamawalan ko. Nagiti babae, matin, dan ko, kerti, kabudwa, ili, mapanto, ili, panakakayaw, kerti magda, kadaliti ang tao, saan ko ang makukaw, ili. Ikasta ninyo ba, mapanto, makigubat ito, ang maibuso karamichay, anasyon, nakas panagigubat na ialaw bakal. Dahil nagiging sama na ang takderto ipilay siya nga alam ikirabaw ibantay ipo na ada ikinisamo ni Jerusalem inaya at bantay na ipo ang pisinto ipinagsunaan na pata ang padaya at ang laro at adan po may nalawa ang lumo. Ket itagudwa itibantay magistrunga at paamyanan. Ket itagudwa na ang paapagatan. 5. Ket at talaway ko itirubong itibantay ko. Ta itirubong itibantay lumanto ang isaiti asal, lino na kayo ang talaway ko ang kas itipan ng talaway iti Pimpinan dari al-Adami Musyas na ari iti duda kami nuba at gusto may ko pinani iti kasan ko ang mga Amen. Anyway, iti kasi makuha tayo magtaan dito isumayin na yung kung ay verses 1 to 3 ito na 5. Ngam ito nga kwa, kad-emphasize tayo dito in verse 4. Sige. Dito salamat natin. Verse 4, kad-basahan tayo in English. Una na, on that day, his feet shall stand on the Mount of Olives that lies before Jerusalem on the east. And the Mount of Olives shall be split into two from east to west by a very wide valley, so that one half of the mount shall move northward and the other half southward. Dayta iti pakasarakan tayo dyan question nga sa dinno nga ron iti ayan iti paggubatan. Dyan actual nga mapasamakan iti gubat. Kat very nalawag mo dito niya, makuna na nga on that day, on his feet, tuktukuyo na daytoy, nabasa nyo kami dyan, Zechariah 14 niya, dahil title na yun, with subtitle na, The Coming Day of the Lord, kuna na. Iso nga, sigurado tayo nga, itituktukuyo na ditoy, kanya mo tayo nga Heso Kristo. Dahil tamang siya po, umayto isuna, kapitisa ka na, ang bagdeg ijay Mount Olives nga masarakan ijay Jerusalem. Jerusalem iti pakasarakan na. Inya
Kan, anyapay, aside from Zechariah 14 verse 14, apan tayo iti Joel 3 verse 2. When, kunana dito I will gather all the nations and bring them down to the valley of Jehoshaphat. And I will enter into judgment from them there on behalf of my people and my heritage Israel, because they have scattered them among the nations and have divided up my land. Valley down to the valley of Jehoshaphat, katsuplian tayo na ito The Valley of Jehoshaphat, mauawagan mo lang ang Kidron Valley na masarakan ni Jay nagtangaan iti Jerusalem kan Mount Olives. Yun. So nga, ijay po iti location iti pagkubatan. Armageddon, dayta iti pagsasabatan dagiti kings and armies nga magapu ijay east. Okay, ito yung tidamag. Katapay ngayon narod nga Armageddon tinausan. In nga, iti relevance, pinong kaimportansya na dahito nga lugar. Kasi no, di ba kung na tayo gamit, iti Jerusalem, di mapasamakan ti battle. Mapalitan ko mga yung baga na inya nga, the Battle of Jerusalem. The Battle of Jerusalem, apay nga tapay lang nga, the Battle of Armageddon. Actually, dahil nga Battle of Armageddon, hanay nga, han nga, masarakan actually jay Bible, jay mismo nga text na diay. Tiawag actually diay the great day of the coming of the Lord. Kung nasamot ko jay Revelation 6. Well, the great day of the Lord Almighty. Na nakagamali. Gamday ta. Okay. The Armageddon, in terms of the historical background na, kung research ko, nagad-ado iti, within 4 years, nagad-ado iti na i-dokumento conflicts, actual conflicts, nasublian tayo dyan, battles, naglalabanan, dagiti Egyptians, Philistines, Romans, British, Ottomans, nagad-ado actually iti naglalaban, nagsasabat, iti dayta nga lugar kasi nalawa. Okay? 34. Kaya itutuloy tayo mabasaan, iti history, nagadumay na niya ko naman dyan, laban, kasi gamit dayta nga Armageddon niya. Dahil nga Armageddon, nung kita tayo dyan lugar na, apay na, ano bang meron sa lugar na ito? Kung tayo niya? Anyay diyan, dahil ito yung lugar, tapay ko nga iso iti pagsasabatan, iso iti pag-aagawan, mabaling nga pag-aagawan da, bueno, apay nga dito dahil tayo pagbagagtatay nga, dahil way nga, dahil nga red nga kasla nga dalan, dahil ta, lumabasa yung itang baba na, iso dahil ta iti trading route, bueno, pagnaan, na ka-importante yan nga may isang military kan trading road nga os-osaran dagiti tattao kan iti naman palabas ng tiyempo nang importante da ito'y iso nga no sino man iti kan may sapay at mauawagan kita nga Aruna Pass kano Aruna Pass kat no sika iti makin kumbaga ng conquer nga nangabang iti war, sika nga iti baking kontrol iti dahil nga Aruna Pass, dagita nga ruta, in a way nga awan iti dagto mga nasyon nga makapagna, awan iti dagto mga nasyon nga makapass through, mapalijay Syria, dagto mga lugar nga Israel, Jordan. In short, powerful ka no kontroladong dahil nga lugar. Isu nga may isa nga nagdakkel nga rason no, apay nga 34 documented so lang din na isurat ng handa nga sigurado nga dabay dagiti dagduma inya kasi nagdakkel iti role na for military and trading na ruta na kasi na yung iti power iti may nga nasyon kasjay kananyapay handal iti history wino human history at makita tayo matawag iti when it comes to biblical history. Judges 5 verse 19.
Naglagi pa tayo nga ni Armageddon kat Mount of Megiddo. Megiddo kat basahin tayo dyan Judges 5 verse 19 ko na kuma. No, daw pwede makabasa yung Ilocano. Ito nga mga nasulat. Judges 5 verse 19. Isagsada na yun puno na titama cute. At ati masters na yun. Kaya-ari may nangkap mag-iiwag ka. Sana magbubat ng kaya-ari kanaan. Kaya sa anak, kaya hindi ng dalong. Sa anak, kaya hindi ng dalong. Hindi dito. Suda saan ka ang nangalanik ito muna sila. Well, dahil ito yung istorya ng Deborah kini Barak. Ito yung judges na Deborah, sino ni Barak? Deborah kini Barak na degaro di jay 19 nga ibasa niya ni Antina at dalag iti ari nga inmay nakipaglaban da kat ijay banda iti Megiddo by the waters of Megiddo. Nga iti laban na gamit kay tayo niya kat praise dayaw, nagtay-dayaw da kat niya po Diyos isuna nag-intervene kat in short nagbalegi amin nga nagitoy nga inmay nga manglaban iti armada wito kada Deborah kada Barak kat kanya kami titer na in kwatya po iti Danube lang na sigurado. Well, gusto ba? Anyway, itinayta nga ako, itilokasyon, itinagugubatan da, actually nagubat, at iabot ko at pinyang, isungan na hanggang namin, natay da amin, kung nabasaan tayo dyan pinakalas dita, nadaan ikital na dyan, the land had peace for 40 years. Nadaan dahil ikital na for 40 years. Namiti kayo tayo nga i-emphasize dito, ikadya yung kasyon iti nangyarian diay na event. Kad, anya iti napasama? Victory. Victory iti napasama iti dalita nga lugar. Anya pa, iti 2 Kings 23 verse 29. Dahil iti time nga ni Josiah. Sige, ada na lang po iti mabasa iti Ilocano. Baka may nakakatawa. Hindi na malagkikiyat ang daw na Libaraon maaari sa tinitong simangkan ang usul iaari sa tuga magiging ito karayan ang Socrates that means ari masaya sa lugar ang usul ng bana. Pagpuso pinapatay ni Libaraon ikaw kay hindi maiso na dito na dito. Amen. Thank you. Well, dahil tayo time ni Pharaoh Nico kat pinatay na ni Josiah ijay Megiddo. Ijay Megiddo iti nakatayan ni Josiah kat naglagipan tayo ni Josiah kat maisa iti among the godliest king nga nagbalin na ari ijay Judah. Ijay Judah. Iso nga, konsidera
Zechariah, no, adamay ti verse jay Zechariah nga, ijay morning, when to jay panag, yati pati morning. Sorrow. Jay liday nga karinig na dagiti tattao iti papatay ni Josiah kat maikumpara iti coming day of the Lord kunana jay so nga maala tayo laang ngay nga jay Josiah's death kat nagdakkel nga loss para ken kwada tatan daytoy Megiddo isukat place of war of both victory and defeat. Karkaro jay istorya da Deborah and then Josiah and of miracle jay panang-intervene ni Apo Dios kan jay trahedya nga nakapatayan ni Josiah. Kat mabalik tayo nga makonclude binumaala masummarize daytoy nga Megiddo base iti history na historical background na kat lugar nga nagsasabatan dagiti powerful armies with powerful kings and armies. Iso iti nagsasabatan ka. Kat inya, iti kupamutal na ito Anday iti pattern na iti dayta nga lugar. Kat isumot lang to, kunang tayong aron, isumot lang kas nagsasabat lang iti great armies, kings, isumot lang iti pagsasabatan dagiti armies of the east, dagiti kings. Amin nga agmarmarcha dita, isunto amin iti pakunungan jay power ta. Okay. Apan tayo iti okay. Tayo nagpas tayo iti historical background, alaan tayo man iti spiritual standpoint na. Apay nga battle, apay nga takano nga Battle of Armageddon, nalaon ng Battle of Jerusalem. Kat, according yun lang iti, kanag iti scholars, kasi natutuwasan nga paiso niya, apay nga paiso nga Armageddon, nakatikayan na nga sa uwan kan Mountain of Megiddo nga matutuusan man hanap na mountain jay Megiddo. Inya, kung tayo kat isulakat na in matula ang iso na kasta nga basit nga hita, layer iti nagtataudan dagiti tattao idi. Namapay nga tang Mount of Megiddo. Kasjay. Kat kuna dagiti scholar na mabalin ka nga possible na ma-relate ijay Isaiah 14 verse 13. Kat kita tayo iti bagpagana dayta nga verse. Sige no. Pakibasa po na nabilukan niyo. At pinuna, itapuso ang pangatap ko sa ilangit. Ibayo ko noon ito ng inato ng 20. Kan ang tugawa ko ibantay mo. Aray man pas asal ang yanan. Amen. Ay, surat ko po. Wait lang. Kitaan tayo dyan English. Ngam nanggal yun dyan word nga bantay niya. Isaiah 14:13. Okay. Na ito kunaan na iti English. Wait, tatlo ma-emphasize tayo dyan mount. Na word. Kunaan na. You said in your heart, I will ascend to heaven. I will raise my throne above the stars of God. I will sit enthroned on the mount of assembly on the utmost heights of the sacred mountain. Kag-emphasize tayo ijay word na mount of assembly. When no jay bantay na anya jay Ilocano na diay kadiati. Bantay, dyan ko na ngay na bantay
society ay kunada, di ba iti kas kada tayo ang Kristiyano, kas nga awan tapon kada tayo, madaytoy kat linya ni Satanas, iti nagrebel isuna. Daytoy iti kayat ni Satanas nga mangyari. Jay, kuna 5 eyes, tama? 5 eyes nga, I will 14, 13, kuna na. Daytoy iti kayat ni Satanas, kayat na I will ascend to heaven. I will raise my throne above the stars of God. Daytoy iti kayat ni Satanas. Nakapinpintasan ni Suna nga na parswa, may isa kadagiti great angels, no, top 3 angels niya po Diyos. Nung daytoy iti nabuo, iti puso na. Kaya na pa iti ngumat-ngato kini Apo Diyos. Daytoy iti mula iti puso na. Kat kunada iti scholar, mabalin ka no nga daytoy nga Armageddon, wino Mount of Megiddo, kasla mabalin ka no nga maikumpara, wino isumatlaag ka no jay Mount of Assembly, nga tuktuko yan na jay Isaiah 14 verse 13. Isu nga Armageddon, haanlaan nga lugar, nudigan, mabalin ka no nga tuktuko yan na matlaang iti panagrebelyon ni Satanas, iti pungpunganay. Inya, panagrebelyon ni Satanas, ijay pungpunganay, kat Battle of Armageddon, isu kano iti final nga panang-attempt ni Satanas nga manglaban wenno mang-attack iti otoridad ni Apo Dios. Taapay gamin, nubasahan tayo gamin inya ijay Revelations, nusakpay na ijay verse 16, ijay Revelation 16, at ang ijay kunkunan na ijay nga adda iti espiritu. Demonyo nga napan nga isuna iti manggather kadag iti ari iti from the east. Inya, katamo tayo ba nga iti source iti amin nga evil kat iti Satanas. Inya, iti source iti amin nga evil kat ni Satanas. Isu nga dagitoy nga ari. Nung anyway, gamit ti nakuha ko lang na-encounter ko nga damag nga kunada nga apay manipula nga dagitoy nga kwa kasi nabasahan tayo magpaisoy niya at dagitoy dyan ay spiritual demon ay demonic spirits nga nang gather kadagiti ari apay na manipula nga dagitoy nga ari awan bakit choice nga nga sinmurot talagang gaputa na-influensyahan dahil iti demonic spirit. Ada nga tinong damdamag nga kasjay. Nga, according mat lang iti nabasbasa, han kanuhan nga panang manipulate kadakwa na in a way nga awan ti choice da. Jay pan nakasuliso daw no pan naka-influensya da kag ipakpakita na laon nga dagitoy matlaon nga kings of the east isumot laon iti kayat da. Kayat da nga isu da matlaon iti ag-ari. Kasta nga i-confirm na laon kano nga adda ti personal nga kayat na matlaon nga kasta nga iti desire nga Satanas nga kayat na magbalin nga greatest of the world. Army da greatest of the world. Isu nga handa ka naman na manipula no di ka nag-confirm laon nga impure mo lang adi di purpose na no apay nga sumursurot naman ada iti demonic spirit nga sumursurot na iso iti nang gather kadakwa na ang manungat ang army nga nagpuurnong na nagsasabat na amin kat ma-imagine tayo nga iti daytoy nga Valley, Jezreel Valley nga daytoy nga Mount of Megiddo one day, mapuno nga ito'y nga naglawlaw na aging galit ang ato iti armies, kings. Imagine tayo niya, kanday nga Mount of Megiddo, according iti spiritual standpoint, iti dayta iti kingdom nga pagtakderan to ni Satanas. Jay kunkunan jay kano nga Mount of Assembly nga panang ipakita nga isuna iti mangiar-arian kadagitoy da nga maurnong to nga ari kas kada armada. Nya kat anya iti purpose da ni Satanas iti panangilin ni Satanas
Jay itendam da iti otoridad ni Apo Dios nitoy. Okay? Yun. Dahil tayo iti kunay iti spiritual standpoint. Pagtakderan ka no Mount of Assembly nga pagtakderan to ni Satanas. Okay. Okay, diay. No, daw iti damag yung mapilis tayo. Okay. Pantay nga ron iti kwa na anseran tayo wala iti Armageddon. Ayan na iti pakasarakan iti gubat. Anya iti history kananya iti spiritual standpoint according iti scholars panggap iti Armageddon. Kan sumaron tayo iti damag na kasano nga ron na mapasama iti gubat. Actually, kaskunat nga ron, maurnong na amin ni Jay Mount Megiddo, ang marchada toward Jerusalem, ta isudiyay iti pakapasamakan ti gubat, 100 kilometers, so 3 to 4 days nga ang marchada kano. About 3 to 4 days, no, tuloy-tuloy nga ang marmarcha. Iso nga, gaitang marchada, for 3 to 4 days. Tapos, adda dagiti madangran nga tattao. Siyempre, great armies dagiti niya actual nga tattao. Agmarmarchada ken adda dagiti madangran nga tattao. Isubay ka nga inkompleto nga inayon daytoy daytoy verses 1 to 3. Dayta, I will gather all the nations against Jerusalem to battle, and the city shall be taken. Dayta, kagito iti mapasama, and the houses plundered and the women raped. So, syempre, itoan niya naging lugar na, imagine tayo magmarmarchada, no? Niya nga naging lugar na masarakan na, ibili dyan Jerusalem ka. Ada iti madamaran. Ayan. Half of the city shall go out into exile, but the rest of the people shall not be cut off. And then the Lord will go out and fight against those nations as when He fights on the day of battle. Ita kadjay tiyempo nga bumabay suna kadjay saka na aglan ijay Mount Olives. Okay, apat tayo ijay Revelations 19:11 to 21. Okay, basahin tayo yung Ilocano, so pwede mapan dito yung English, malmalpasin. Kita sila niya sa tingin ko na doon may sa akalayo ang mga sa kaya ko na mga sarili magalit ay matulog at matulog Mangkong dan agarang itu juga. Dan ini mata nama saudara aku siguro na ada balbalan aspek ada maisa anak dan anak surat awal ini nakaamo nung surat dan tahu maisa bagaimana napaparsyakan ikidalan dan kinaganay itu itu Pero ibulbulong sa ilang ibulbulong sa mga anak sa kaya naman sa trabaho ng tao. Nagalis na yung grupo ang pagkuraw sa inyo na Kahit iniwan na lugar na ang pampilan ng talong at panggulo na kay pagkakaganyan sa turayan na ilan sa grupo at payagan na ipagkasusan iboto si Diyos ang nakabalin amin. Dahil haus na gabaw lupuna at ang may surat ay po na nag-aaral, nag-aaral ko na ako dito ako. Dahil natinap may sa namin na at talagay iinit ito aking mungkaw o mga sila ko at ako manana para ito amin ang madaya na ang kaya tunaan na
nagtangan. Umay kayo, ang buol, nung kayo itadami ka pampragyan ng Diyos, at nung anong ilasan, iaraan yung ilasan ng kapakitan, ang ilasan ng mga lalaki ng ilasan ng kabayo, kaya hindi nagsakay para sa ilasan ng so aking mga tao, ang waya-waya na manminu, pag-alibol, mabasik ka na kan nakita dahil man dahil araan nagagawa na ipulbulo ka anak urunong dapat mo kumatunda na jay nagsakay hindi kabayo dan dahil ipulbulo na kan napilim dahil animal kan nairaman lingkungan dahil saan ang mo anak ako ang araan dahil at dahil na Isuga at pinangang ilaw na marigiti imawat at imarukada yung ilanban. Dan dahil na sinagpag itiladawan na nagitoy ba ang nagitulog na kasi hindi ganawa siya po ang magaram na at ang pero dahil siya lumang napamatay daw ang ilang-ilang at dahil nagsakay sa kabayo dahil ilang na ang wari na at iso amin na dito kaya nagbusog ka para ilang sa Amen. Itaitan ko iti pinaka summary with actually very short kasi no battle gawin dagdagan tayo inya kas lang atito kas lang armada to armada with anghel to tao army unhaan actually kastoy lang po iti mapasama agrukat iti langit pas mabasa tayo karon agrukat iti langit katrumar ni Apo Yesu Kristo iso nakatmawagan faithful and true. Kaya grabe. His eyes kaslanga at dardarang nga apoy. Nabatuan iso na iti robe na naitip iti blood na red. And He is the Word of God. Iti likudan na katada iti the holy, part na. But anyway, because from his mouth, dahito iti may isang emphasis, from his mouth comes a sharp sword with which to strike down the nations. And he will rule them with a rod of iron. He will tread the winepress of the fury of the wrath of God on the Almighty. Awan pulos gayong ti kinakaya iti ribu-ribu o milyones nga armada kas anuman iti kalaing dagiti general kas anuman nga ka-strategic dagiti ari awan pulos gayam iti kinaya da iso nga kuna iso nga in apostrophe ganda nga gubat kasi actually nangangabakan ni Apo Dios sao na lang manipod iti ngiwat na rumwar iti sword na iso mga papata ng strike down amin kadagitang nasyon wino amin kadagitang armies handa nga diay maayaban pa iti anghel mangayab pa kadagiti bilit na dagitoy da kabagbagi umay kayo kanan yun dagitoy nga flesh dagitoy nga king the flesh dagitoy nga captain flesh dagitoy nga mighty man great and mighty men ng pilit lang gaya minya ti mangkakan ginyada kanan lang gaya isuda iti pilit no kas ano imagine tayo ngayon no kas ano nga kabasit na nga kaawan iti sangwanan ni Apo Dios kasama po actually iti battle of Armageddon no makunpuna haan na masapot nga labanan tayo nga physical tanong ni Apo Dios mismo isuna iti ang pagdek tumakder manipod iti miwat na nangabakod lagdagipon tayo sword from his mouth kunana lang inyan haan lang na dagiti nga mighty men wenno kings iti mahaba dahito yung maglag iti tiyempo nga false prophet dagito ida nga peace nga nang deceive and even ni Satanas
we know, anyway, aming dagitoy dang beast, kings of the earth na nagmaymay sang mang-take down ko may otoridad ni Apo Diyos na magdami kat may purwaktan to amin iti lake of fire. As for kini Satanas, ampo tayo nga maipurwak ay sunay iti abot nga abis nga awan iti patunggana kat maibalo ni suna for 1,000 years. Daita. Kasjay lang, nagbiit lang actually, nagbiit lang tayo ito yung nagpasama. Ken naglaka lang para kini Apo Diyos tayo. Okay. So, kuna na, the Battle of Armageddon, jay pag-uurnungan da, is a sentence and judgment from God to all the kings, nations, and armies deceived by Satan. Awan ti kinaya ti armas nga kapoy tiniwat weno sa uod ni Apo Jesus. Isu nga actually, apan na nga agpay isu nga makigubat, ngem kada tayo, itikita tayo ijay, han tayo nga budngen, ta para kini Apo Dios, haan nga gubat diyay nga masapo nga pagbudngan. Diyay kat agmarmarchada, iti judgment da. Isu da mismo iti agmarmarcha iti judgment da. Di may samang iturong day. Pakadadaulan da. Nya? Judgment da actually, sentence siya da dayta. Kasi kung ano nagtakaw ka, dahil sentence siya minya dahil parusa. Actually, diyan lang iti naramid da. Diyan. Kung nanangarod in Zechariah 14 verse 9, and the Lord will be king over all the earth. On that day, the Lord will be one and His name one. Awan pulos iti makalaban ken kuana. He is the only king. He has the absolute authority. Ken isu na lang iti agnaed inton umay isu na. Isu nga teta. Tantang ti tiyan ti panagpili no ayan na ang armada iti pakaibilangan. Amen? Kat iti dayta gusto ba? Daytoy nga Battle of Armageddon, the moment na binhaban ni Apo Jesus, isuon iti second coming. Inya, pastora, daytoy iti second coming actually. Isu nga, amo tayo na victory iti sumurot kini Apo Dios, isu nga, ada ka na tayo ay na iti pilihan tayo. No siya kalikat, syempre, pilihan mo na niya ako. Ang mga tayo, no ay na-aside tayo. Amen? Amen. And, kadagito'y da, makita tayo mo dito background na inya. Syempre, may isa tayo ito, kadagito'y, tayo iti tarinagay tayo inya. Makipaglugan tayo ito, makipagbaba tayo ito, sa Santos. Well, kini ako Diyos. Kasi Hana, very accurate ito. Jerome, well, red, naidip iti blood ka no, tapos jay armas, jay hiwat na nga magapgapo. Hana, jay ima. Anyway, interpretation na. Diyan, tayo po iti last tayo, iti na topic, the Battle of Armageddon. Kat, iti questions you, and po iti pastors, pastors tayo maka-answer. Or additional proof. Baka dahil nabas-basa naman lang or kuha nga mabalik na pagagalan tayo pa. Sige ni Manong Roger ka. Well, as per scripture ko na ni Apo Jesus. Ano diya yung pastor?
the city of chapter 8, ini bukan yang di city chapter 8 verse 39. About the battle that they go to Mago. Go and Mago. Connected to the Revelation 16. Nagpasan hindi ko ito nagpasan hindi tribulation. Nagpasan hindi tribulation. Isu nga hindi biyak jay maesay jay nga monolog na apektaran na hindi dandano. Apektaran na hindi dandano. Isu nga tidano ijay Euphrates na magaan. Karayan na yan nga sulit jay igatidro nga karayan nga kunang maestra tayo na nang sisilang hindi banday jay east. No jay ended iti jay last iti tribulation nga ato turay ka na sa tatini ang Kristo. Pumulungin na lang nagigay kings dito ibubog. Ulungan natin ni Antikristo na kings dito ibubog na ang marchada nagturong di jay Jerusalem aking nakanapin nagiging ada di Jerusalem. Ganti talaga na nandiyan na Israel na nabasa talaga na nakaya no akay na kanabubatan at sa ating kaya ng bumaba ni Jesus na galing. Isu nga ni ang ni Jesus na kakaya isu na ni nakibubat na ng apa ang kwarta. Ani isu nga dai ko pada isu dai sikan kami nga nag-apo ni Apo Jesus ijay nato nang pasan 7 years ijay nga nagyan tayo ijay ke bumabalisuna ke padanunan da ijay bumaba isuna ijay Mount of Olives nga nagsina nga bantay ijay da nga padanunan da dito ke ijay da nga kuwain ni Apo Diyos dagito isu nga dagito nadako day sa langit dagito nga bumaba dito daga Narapcho. right dagito dagyan na rapcho. Kita bumabalik talaga na agbyag ini 1,000 years. Dagyan na rapcho. Alaan tayo ang tono sumarunay. Ijay 1,000 years. Sa bali nga sapi. Yan, sungawan dyan ang dire-diretso iti istoryana ang amin. Yung isuda ito may dinalpas tribulation napuunong na kita tao dito yung lubong ke dimaba niya ang kursus nga mangpaglot kanya. Di sa ikalpangilong ka, isuday po yan din sa ikulong na ng final victory over good and evil. Ano ba dyan final victory niya po Diyos? Dapat ini ada ini gubat ini mabu ijay bur in mabu ke ni sabagai ini manggubat ijay hanya ni Jesus hanya ni Jesus ni bumakan niya po na
mangkusog. Kanya sebagai manggubat manen di Jerusalem. Apa na nabasak na niya pa sa final na victory over good and evil. Sampung na matandaan mo dahil ito bago mo jay kinmaro. Wan ko na na yung internet at lagi doon kano. I-share ko lang ito. Kung na iti mapay nga Armageddon, ito ay represent na iti victory. Iti final victory. Isungay nga ako iti mabutbutog iti saong nga Armageddon. Nung kita tayo kayang di saong Armageddon, saan kayang nakabutbutog. At sipod ta iti Armageddon, i-represent na rin ito yung naaabakan ni Satanas. Rizay isong i-represent na iti God's final victory over evil. That will iti judgment of the wickedness kung na Israel. Amen. Judgment. Well, dapat jadi nausar jadi judgment no Your judgment of Israel. Judgment of Israel. Tama din. Handa na hindi sa niya ako Diyos isunang may judgment kanya. Marks divine ng judgment. Ang kanyang recaanaries that have persecuted Israel are some very nice men. Daytoy, Joel 3:2, I will gather all the nations and bring them down to the valley of Jehoshaphat, and I will enter into judgment with them there, Kulana, on behalf of my people and my heritage, Israel, because they have scattered them among the nations and have divided up my land. Dayta. So, jay aramid na, well, kas ko naman lang ni Pastora Sharon, kat judgment niya po Diyos iti wickedness. Para kadagiti anak na for my people and my heritage Israel. Gapo iti inag-aramid ta, kadagiti, kada tayo. Well, judgment kada kita tao mga managdakdakos. Well, Saan ang judgment in Israel? Katapos sa Israel. on behalf of my people. So, anya pa hindi dapat namin makita. Ada? Kan nararapture tayo ng wala siya, nangalan na yan. Lessons from the topic Armageddon. Itinaalam ng lang, ipagkakit ko. At mo makita tayo na nagkakdal niya ako Diyos. Ganito sa amin. Amin na ada dito yung lubong.
Or may sinuman na ako na nakadadakilan. So, nauna ni Antikristo mismo na maglaglaban kay Apo Isus. Maama. Tumagkaan ito dyan. Sige, biyag na isip na dyan. Biyag na ni Antikristo. At iso dahil nga akay nga na-eruption tayo lang ako din. Ad-alalan tayo pala. Ngayon tapno adyang tayo. Mukas ano iti mapasamak. Barbaran pa. Lagi dyan nakaamong dito nga kuna nang inizay na kings. Lagi ari-ari. Lagi mamasiri. Lagi ang maanato. Lagi dyan akin pa iti power dito rubo. Kanin tulad iti bilit. Lagi di las-lasan da, dapunta, nakaidam amin ni Jai. Iso nga, awan, iti ka power. No, at adalin tayo na gito Pwede na eruption tayo. At adalin tayo na gito barbareng. At di ako na, uray gaya mo powerful at ito'y daga. Mamati ako. Tapos, kalindak to iti bilit ni Jai. Injay lang Armageddon. So ngayon na, sadaya na, mayat lang tatanong mo tayo. Tsaka mo akin ni Pastor Rasyado, kumakay ngayon sa lutsod na ni Jay, sunat mang sunat. Ika. Well, tapos parang magilat rin na at the end, mangawat na ako din. Nga naaamak mo sa akin. Yes. Awan to matalaga kung kaya ni Satanas. Kan uray kagiti nangangatong na piran dahil kita mga kangatuan ng posisyon yung mga katuan na pinapaknang dito daga. Nakita tayo dito awan hindi pagbanagan ng laga. Masaya at kung saan na awatin na proses na manubot yan ng sarap. Ang Panginoon, pinipiliso ko rin yung nakasyon. Hindi pa yun. Ang pamo iluso ko na rin ang person. Iwan maupong gagiti ari kan ari sa Israel. Ano pa safety Pilipinas ta kayo ka iyo sa Israel. Kaluwarin niya sa udabo ka O akan na amin isay. Kat na bali gagiti haan na rapture di Pilipinas, ada di Pilipinas safe ka na di Pilipinas. siguro ako, dahil siya yung armado lang tinakan siya. Kung dahil ang arami, kung dahil siya ordinary na peoples, kung adala ba yan? Awan di West, awan di North, awan di South, kami na isla sa 4 days na lang magbasura, magkikitan ka, nag-girok mo magkitang tao abang Israel. Kanang lamari mo, siguro sa rin na, kadaan niya. So, ano ka? Well, so yan. Kung nuditoy, Armageddon, Uno jay naglalaupon iti kanakasbasa kami. Nung uno jay kung inuago, nga dali ay amin na matay jay. 7 months na ikalhali. Tagay hanggang nakal naging bilit. 7 months na ikalhali. Tagay tatao. 7 years na nalilinisan. Hindi mo nga, hindi nakaramidan na maburupur siguro ang aming weapons, ang aming na pagbubat, ipanlay dyan, ang aming na pagpatay, ipanlay dyan, ang aming weapons. So, 7 years na nga, pinilinisan. Every month sa kanya. 7 months?
7 months? Ay, 7 months kaya. Hanga 7 months pa din ba? 7 months. Ay, 7 months. Nang nasukatan. 7 months. Hanga 7 years. 7 months. May kalahari. Daging jay. Natay na tatao. Kung sama pastor na di isikil natin, terus kung naman ito ng 7 months. Jay ayan na. Kung ima ko pastor. Ay, kung inaano niya. Kasi di binanggit na yung Ezekiel chapter 38, mangurong daan yung tapos, di-genuine nga, kailangan niya ako yung tingin, patong biso na isapoy yung mas natin mangyari. Katmatay na gagawin pa, miss. Tapos 7 months na paglinis ka. At takdal ka kayo. So nga, namamalagpat kayo. Connected na yung Revelation 16. Kasi, as lang ay reveal ni Jay all, tapos, na-reveal man ang tingin. So, sige. Ang amin, yung sinumitin ng ada na i-contribute na. Apay ka lumaawan niya ka po, north and south and one. Apay nga is, apay nga Islam. Siguro rin ko East girl yun. Dahil, Some power na yung kanalitin na China. Actually, no quality nila doon nga kasarating version nga kasi I will gather all the nations. Kuna na yan. All the nations. Tapos, damag lang may isa ka all the nations. Kuna na lang. Siguro baka i-emphasis niya iti power. Nga, jay daw nga emphasis iti power no ay do asa dito iti pakasarakan iti kumbaga greatest power iti lumo in terms of army, armada. So, di ba jay teorya ako na nga mga kanong China? Siguro, kung lang ang idealista, baka i-getting magamin. Rungwaran ni Satanas. Ang dali sa Kaya ba? Ang damat ng damat kaya. Dan jadi mengatur ke Armando dalam benar jadi itu dari di Malopong itu komited itu singa panggil itu jadi ketinung enggak unang mayroon kat iti kuan may bubok basta dito itual ibuyan ti may unang ang herti malupong na idak na karayan ko practice na magaan ti karayan tapos dapat naan lagi ti ari nga aga ko iti daya ket nakapita iti tanluan narugit nga espiritu kasla sukat rumrumwar pada iti iwat ket syabol inarungsos nga animal ket isinan propeta isuda dagiti espiritu ti demonyo nga agiparpara iti pagilasinan mapan dagiti tanlo nga espiritu kada iti ari sa ngalubungan sa pagmumunda ida ang makitubad kung kinaindaklan na aldaw ti manakabalin amin a Diyos. 15. Denggan nyo umaya kakasla mananakaw nagasa ti tao sa sariliing hindi manguksong iti pagananay na tapno saan lamo-lamo ang magnakin saan na mabain kada iti tao. 16. Kasi numong lagi ti espiritu lagi ti ar-ari sada impan dati lugar maawagan Armageddon ipagsasaulan. Hebreo. Ituloy tayo 17 kalpasan na imbuyat ti maikapitong anghel ti malupong na iti amin. Ada nakig sa atin nagapoy ti trono iti templo ng pason na. So dahil ito yung Armageddon during that iti
tribulation, di ba? Mapapakot kaslamay na at ending tribulation. So, meaning, dahil ito yung ngayon na mangyari ngayon, di nga ron, nga hama talaga nga battle, di mangyari dito eh. Kat dito'y malukong iti, dito'y during iti pagtot iti Diyos, ngayon no malpas dito'y nga mauawagan na dito'y na Armageddon. Umayan ni Apostle, ako na nalilingan eh. Umayan, akas na mananakaw, diba? Nabanggit pa tayo niya. So ba dito'y diayon, dini, umayan ni Apostle si Jai, Mount Olives. Yan. So dito yun. So dito yung second coming. Second coming. So awan na yung topic tayo na second coming yun. At so dito yun. Ano ha? Sa bali man nandiyan. Sa tabi man nandiyan ka tapos. Ay. Unta, production na lang dito. Unta ko na dito yung umayak akas na mananakaw. Nagasal yung tao, sila rin ang hindi may nasod. Iso nga sa bali jayrap ko, sa bali na ita. Siyan kami dito. Battle, as lang ngayon yung battle, Armageddon yung kaya ni Ako Jesus, din talaga na. Uwan kami, aksi punta, iso iti pangduda nga ako umunda, handa nga kaya nga ma-take over iti rulership ito'y tubong. Nga kaya ni Antichrist ito tuloy na nga iso na ideaan ito'y tubong. Ngayon bumaba ni Jesus, tapos iti kastatot parang na ang aming lagi dyan. Kaya sumobrat iso na nga-ari na ito'y tubong. Nga sugi dyan, na lumagpas iti television, bumaba ni Jesus. Makaroon ang amin na adagtuin. Isunan iti. Kasi alam iti direksyon na, ngayon adagan tayo pa adi dyan si kanina. Oh, niya pa yan. Jay kuwamata, Jay duration na dahito yung napasano matang kabayag. Kasi, di ba, Jay dito ang sasabat na iti nations. Tapos, dahil mga maada na iti matakaran. Kasi sa dito yung Jerusalem, for I will gather the nations against Jerusalem. The city shall be taken and the houses plundered, the women raped. Half of the city shall go out into the exile. Kat syempre, hanmat na ito yung exile, di ba? Kahit naman sa world, baka makabak na. Nadadun iti place of desperation kat ma-exile na. Tumanaw na. Kat kaslamat na yung imagine kat ano na mapasama kat may mansang alaw. Haan na tayo sa mata. Uy, so nga kas ano nga na duration na rin ang pastora kasi di ba dahil kat nag-gather na, nakanla na dyan Jerusalem, nag-ibig na mapaspasama. Tapos, until that moment nga umayon mismo ni Apo Jesus. Iso nga, mas imununada nga mapanmagkubat iti Jerusalem ke karami din na amin nga kaya lang amin, bakit nagtipan pa, kung kuna na ba dyan. Nga, handa nga ang tuloy iti kasano nga kabayan, kaumay ni Apo Jesus na magpatak niya. Ngayon, handa yung ano, kasano, iti kabayan, sakbay nga umay iti, yaay iti ako kakbay nga bumaba iti ako. Nung umununadan nga pang-ayaranin iti Aramidunda against Jerusalem. Diyos, siguro ko sobrang pastora dyan ba? I will come like a thief. I will come like a thief. At night. Na kasi aramid na, syempre, saksa ko pa tayo, aramid na dito yung balbanan, biglaan, like a thief.
balik. So, kasama panahon na adyan na tagaroon na iti... anyway, kung na tayo mo na amin na iti namatid at marapturing na, nagitay nga tanga agigyan na tayo dyan Jerusalem. Bisa na iti... namatid ang atawin, no? Sudah kaya nasulpog. Kasi syempre, rigat, may matay, maraming wala. Ada lagi nama tiadi, ada lagi yang nakas kasabannya di time of the revolution. Ngahan na tayo. Ada lagi hindi na kailangan. Habang nagsasabi tayo siguro rin ako tumatalo, lumaulawa ay lumaulawa ay kumain nga sa lungsod kinyan kaya ng awa. Kaya ang verse niya. Hindi imagine na ang verse pa ang marunong siya. Baka gaya ang pilit. Ano hindi ko talagas ka na bata lang. Hindi imagine ang traditional nagmarmar siya nakaiis. Bala! Pantog adi! Pantog! Bumba makimarmar siya siguro. Ultimo jay. Jadi didaktal na kasama ako. Wait, takper. Nag-adjust mo dapat daan adjust ako mo adjust. Ako mo adjust. Makakailan na ang bigay ko. Special take a value ako ah. Kurang ang Pagmamagalan ng area. And anyway, nasun na tayo na. Nasun na maraming galing ito. Amuan tayo kanjay. Amuan tayo sa mga kadakkel. Iti ko ito rin na buti. Pagsiserbihan tayo ng Diyos. Dapat manulot na may sukat parang kayo yari. Tahan tayo mga pala ito. Like na tayo jay may bagbaga dito nga and His holy ones with Him. Kasi bumaban ni ako Diyos sa tayo jay ito and the holy ones. And then the Lord my God will come and all the holy ones with Him. So mga kararagdita, well, tayo mga problema tayo yan. May isa tayo mga makipag baba ang praises. Amen. Tatapay po ba ti kwa? Damak? Or clarification? At maawan ka ipasakit ti MC. Mapandari dari armis, mapandang amin na sundalo, mapandang amin na pulis, mapandang amin na king, mapandang amin na sigaros. Dagi ordinary people, marami lang, Pilipinas, siguro kasi alin na talaga. Pagkakantaran, hindi marami data, dagi dahil lang special na, hindi mamantay ka makakuro. Siguro, kasi dyan siguro. Sige, visually ini kan harap tayo na antayo naman miss dahil yung harap ko tapno antayo nga lumasat iti tribulation ke tatayo ti may isang mga ibaba. Huwag ka po tayo sa langit.
Ay sa tayo nga nakakabayo. Kaya tayo kay BMC.